Simpleng pamamaraan para panatilihin nating moisturizer ang ating balat. Kumuha lamang ako ng paglalagyan at aloe vera gel po. Naglagay lamang ako dito ng 1 tablespoon. At ang kagandahan nito for all skin type po ay pwede rin gumamit nito. Dito nga po sa ating gagawin instant moisturizing pack for dry skin. Dahil pag nakakaranas tayo ng pagka-dry ng balat, hindi rin naman talaga maiiwasan ito. Pero dito nga sa ating gagawin, makakatulong din naman talaga. Dahil na rin sa dala ng pinaka-almond oil kasama ng aloe vera gel, tumutulong siyang panatilihing moisture hydrated ang ating balat. Pagkatapos, naglagay din ako dito ng pinaka-almond oil, 1 teaspoon lang din po. Dinirekta kong isinalin at pagkatapos halu-haluin lamang natin tong dalawang pinagsama nating sangkap. At sa paghalo-halo ko nga nito, mapapansin mo na rin yung pinaka-texture niyang parang cream na rin. Napakaganda gamit-gamitin kahit pa nga ito'y pang araw-araw natin. Pero dito sa aking ginagawa madalas gabi ko na rin tong ina-apply. Pagkatapos maligo bago matulog sa gabi. Dahil mas gugustuhin ko rin na maging moisture, makinis at napakagaan lalo nito sa balat. Pagkatapos sasalin ko nga dito to sa maliit na bote, pang serum po ang datingan nitong boteng aking gagamitin. At heto nga ay night serum para sa ating mukha at kahit sa parte ng katawan pwede nating i-apply. Pwedeng gamit-gamitin para panatilihin natin moisture ang ating kutis. At ang kagandahan nito, matagal-tagal natin tong magagamit dahil na rin sa makaunting patak lamang nito sa ating parte sa mukha ay pwedeng-pwede na rin. Dahil na rin sa benefits na dala ng almond oil at yung pinaka-aloe vera gel, napakaganda nito lalo sa kutis. Dahil ang aloe vera gel ang siyang tumutulong panatilihing hydrated ang ating balat na pinapagaan nito lalo na rin nagbibigay blemishes at pantay na kulay. Kasama na dyan ang bigay na dala rin ng pinaka-almond oil, napakaganda rin talaga ang benefits nito dahil nasa kanya na rin lahat, vitamin E, vitamin A. Kasama na dyan ang omega-3 fatty acid na tumutulong lalo na rin sa premature aging o yung mga palatandaan ng pagtanda natin. Dahil dyan nag-uumpisa yung nagda-dry, nagbabago yung skin tone natin. At dito nga sa ating ginawa, siyang magsisilbing moisture ang kutis natin. Dahan-dahan i-apply at i-massage, i-relax natin ang ating mukha gamit lang din ito. Na tumutulong sa pagkaroon ng fine lines kasama na rin ng wrinkles. At pwedeng-pwede rin tong makatulong lalo na rin sa may mga acne, dark spot kasama na rin yung dark circle lalo na rin sa bandang mata natin. Magbibigay ng lightening skin tone. Dahil napakaganda ng benefits ng almond oil kasama na rin ang pinaka-aloe vera gel natin. At napakaganda rin talaga ng effect at resulta nito lalo sa balat. Perfect serum lalong bigay kinis sa aking kutis. Thanks for watching guys! Bye!